Parang multo na naglaho ang pinay na si Rosemary Ang sinisisi ay ang asawa niya na Amerikano Noon paman, pangarap na ni Rosemary ang makarating sa Amerika Hindi lang para sa sarili, kundi para na rin sa kanyang pamilya Noong 2012, natupad ang pangarap niya ng makilala Ang isang Amerikanong mekaniko at wildlife hunter ikinasal sila noong 2015 at biniyayaan ng dalawang anak. Pero noong 2015, ang tila perpektong pamilya ay biglang nabasag nang si Rosemary ay misteryosong nawala. Setyembre 26, 2015, huling nakita si Rosemary ng kanilang kasambahay na si Liza. Nag-away sila ng kanyang asawa dahil lamang sa simpleng bagay, gasolina. Bagamat tila walang malalim na dahilan, napansin ni Liza na may mga galos sa mukha at braso ang Amerikanong asawa ni Rosemary. Si Rosemary naman namamaos na parang galing sa pag-iyak. Kinabukasan, bandang alas 7 ng umaga, nakita sa CCTV ang Amerikanong asawa ni Rosemary. Minamaneho ang kanilang pulang sa sakyan, kasama ang dalawang anak. Pero si Rosemary hindi nakasama. Mula para nake sinahak nila ang kahabaan ng South Luzon Expressway patungong Batangas. Makalipas ang labing apat na minuto, muling nakita sa CCTV na bumalik ang sasakyan, ngunit palaisipan kung ano ang nangyari sa loob ng mga minutong iyon. Binalikan ng mga autoridad ang mga CCTV, ngunit hindi nila nakita si Rosemary sa bandang labing apat na minuto na iyon. Ang misteryo ng pagkawala ng asawa ni Rosemary, ay naging malalim na palaisipan. Lumabas na ang asawa niya ay bumalik sa Makati at nag-check-in sa isang hotel kung saan nakastay ang kanyang ina. Nang mag-check out ang mag-ina, lumipad sila patungong Amerika makalipas ang ilang araw. Ipinagtaka ng pamilya ni Rosemary kung bakit bigla silang umalis ng bansa, lalo pat hindi man lang nabanggit ng asawa ni Rosemary ang kanyang kinaroroonan. Nananatiling palaisipan sa mga investigador ang ilang mga ritaling may kinalaman sa nakalap sa CCTV footage. Una, ano ang pake ng asawa ni Rosemarie Martel sa pagbuta niya ng Batangas? Ikalawa, kasama kaya niya si Rosemarie? At ikatlo, bakit nagpasa siyang bumalik ng Amerika kasama ang mga bata? sa patuloy na investigasyon, lumabas ang shocking na revelasyon. Inamin mismo ng asawa ni Rosemary sa kanyang kapatid na nasakal niya si Rosemary noong gabing mag-away sila. Naging matindi ang kanilang pagtatalo hanggang sa nasaksak siya ni Rosemary gamit ang gunting. Dahil dito, nawala ng Amerikano ng kontrol at nasakal ang kanyang asawa na kalaunan ay namatay. Ayon sa kanyang kapatid, iniwan ng asawa ni Rosemary ang kanyang bangkay sa isang kagubatan sa Batangas. Agad itong iniulat ng kapatid sa FBI at mabilis na nakipag-ugnayan ang FBI sa NBI para sa investigasyon. Pinuntahan ng mga autoridad ang Batangas upang subukang hanapin ang bangkay ni Rosemary. Ngunit hanggang ngayon, wala pa rin silang natagpuan. Bagamat may mga ebidensya at testimonya na nagsasabing pinatay si Rosemary, isang malaking balakid ang kawalan ng bangkay. Dahil sa batas ng Pilipinas, mahirap kasuhan ng murder ang isang tao ng walang katawan ng biktima. Patuloy pa rin ang koordinasyon ng NBI at FBI para mapabalik ang asawa ni Rosemary sa Pilipinas at maharap ang hustisya. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, ang pagkawala ni Rosemary ay nananatiling isang misteryo na naghihintay ng kasagutan sa bawat sulok ng kalye, ang kwento ng pagkawala ni Rosemary ay bumabagabag. Ang tanong na pumapaimbulog, makakamtan pa kaya ang hustisya para kay Rosemary? Noong Mayo 21, 2020, sa Bakersfield, California, isang trahedya ang naganap. Nahuli ni Jennifer Maldonado, 21 taong gulang, ang kanyang kasintahan na may kasamang ibang babae, si Angela Betts, na 25 taong gulang. Dahil sa matinding selos, kumuha si Maldonado ng kutsilyo at sinaksak si Betts sa binti. Tinamaan ang isang mahalagang ugat at dumugo ng husto si Betts. Sa gitna ng desperadong pagtakbo patungong ospital, na aksidente pa sila at hindi sila nakarating sa oras. Dahil sa matinding pagdurugo, namatay si Betts sa hemorrhagic shock. Pero hindi doon natapos ang kwento. Makalipas ang dalawang taon, nag-viral ang TikTok post ng kapatid ni Angela na si Serena kung saan ibinahagi niya ang mga huling selfie ni Angela kinunan lang isang oras bago ang krimen. Ibinunyag din ng post ang detalye ng tawag ni Angela sa 911 na tumagal ng mahigit tatlong minuto. Si Maldonado tumakas ng halos walong buwan pero nahuli rin at nagkaroon ng plea deal. Imbes na murder, manslaughter ang paratang sa kanya. At nahatulan siya ng walong taon at walong buwan na pagkakakulong. Ngunit ang pamilya ni Angela nagpoprotesta pa rin bitbit -bit ang bigat ng kawalan ng hustisya sa pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay.